Magandang araw sa atin lahat, mga kadamadors, kadamadores, kadamista sa buong Pilipinas, pati na sa ibang bansa kasi yung mga Pilipino natin nandun na rin sa ibang bansa naghahanap buhay. Yan. Ito naman, natatapos na natin yung panoorin yung napakagandang laban ng mga Grandmaster, si Grandmaster Willie Tucuran at si Grandmaster Joy Pagadian. Natapos na namin yun. Maganda talagang laban. Dikit at saka okay talaga yung mga moves nila. Mayroong panibagong moves na tayong makikita naman ulit. So yun, salamat pala sa pagbibigay ng pag-upload dun sa video nyo ng 10 games. Medyo ano din, biro yung mag-upload ka, lalo pag nagbibideo tayo na nasisilip yung pagbibideo natin, na medyo yung sa mga comment section na hindi daw maliwanag, sobra bang maliwanag, kasi nakikita matagos yung araw doon, mapasok doon sa ano, sa dama board, cheese board pala, hindi masyadong makita, masilaw daw. Okay lang yun, dahil pag isusumo naman medyo makita rin naman, okay naman. So i-request namin sa sunod, kung sakaling magka-rematch talaga kasi ano ng bootcampo sa kabila na kay Grandmaster Joy at saka kang Grandmaster Willie, kung magkatuloy, pero inasahan namin talagang matutuloy. Yun yung didiskusyonan din natin ngayon, para wala nang masasabi sa magkabila ang kampo at saka magkabila ang supporters sa kay Joy at saka kay Grandmaster Joy at saka kay Grandmaster Willie, na wala nang masasabi. Yung talagang pinag-usapan. Kasi marami sa akin, napakaraming comments dito kung yun yung dapat na gagawin nila. As yun yung i-debate natin, ako ang moderator, ako comments yung mamaya kasi napakaganda. Ako ang dito sa akin may ano, kasi nababase naman ang katunayan si Boss Joy sa Ulims Vibes, nag-message sila sa akin sa comment section. Ngayon kahapon lang si MP Sports naman nag-message din sa akin na humingi talaga sila ng rematch. O yun. Kaya yung mga supporters ng MP Sports, supporters ng Ulims Vibes, kailangan mag-comments kayo talaga pareho dun sa section comments natin para mapaghandaan na wala na talagang masasabi kung panalo, talo. Yun, kasi konti lang kasi, marami kasi nakikita tayong butas na maraari nilang sasabihin doon na hindi talaga satisfied ang pagkapanalo. Pero anyway, talagang natalo talaga, no? Kasi napag-usapan nila yan. No? Na ganun. Pero ganun pa man, papakita ko yung message ni Willie Tucuran, nila ni Grandmaster Willie Tucuran sa MP Sports, na talagang mayroong silang konting hindi masyado silang pumapayag talaga dun dapat, pero natuloy ang laban. So, parang hindi disgo, parang sinasabi na hindi pa talaga masyado kumbinsido yung laro na yun, pero talagang nakikitang talo. Kaya yun yung pag-usapan ito patungkol dun sa rematch. Kaya nakita na natin yung 10 laban nila sa 10 game, yung katatapos lang na ano na pinapalabas natin, nakikita, it's okay. Pero bago pa natin pag-usapan yun, yung patungkol sa rematch, yung mga comments natin, kailangan makarating din sa kanila para yun yung pag-usapan nila. Dahil tayo ang para sa ano, tayo ang source para mag-vlog sila. Yung mga suporta natin na comments diyan, yung mga nanonood, tayo ang talagang ano nila, tang pakay na ganoon, parang tayo ang nagiging kung sa business pa, tayo ang blood sa kahit tayo ang ano nila, daluyan ng pagkikita, paglalaban nila, pagkikita, dahil may nanonood sa kanila. So kailangan tanggapin nila yung mga comments natin, yung anong klaseng laban nagmula talaga sa mga comments natin. Kaya mahalaga yung papel nyo dito sa supporters ni Ulims Vibes at sa supporters ng MP Sports. Dahil nung isang araw o nung nakaraan araw, nag-live stream si Joy, si Grandmaster Joy,
sa tapos nagtatanong siya sa mga supporters niya kung anong dapat, pero hindi ko na, hindi natin pakialam yun dahil sa kanila naman yun. Ngayon ang kasi ang kamailang kampo ni MP Sports, hindi pa sila, walang ganun na live stream, so di natin nalalaman yung panig nila. Okay, so bago natin pag-usapan, isa shout out ko muna at congratulate ko yung camp, bawat kampo, yung sa MP Sports at saka sa Yolim's Vibes. Congrats doon, Bossy, na kayo na nanalo. Okay, so ang shout out natin sa mga kaibigan natin na nagre-request na magpa-shout out sa bandang huli na, dahil mayroon tayong mas maganda kung tuloy-tuloy natin yung discussion din sa ano natin, yung mga patungkol dun sa rematch. So okay, sa huli na sa yung mga shout out natin diyan, yung mga kaibigan natin, mga sa mga subscribers ng both at saka yung mga vloggers na mga channels. Okay, sa bago raman sa bago pa sa ano ko sa channel ko, hihingi lang ko ng konting pabor para din ma-updated kayo. Pindutin nyo lang yung subscribe, tapos yung may bell button sa gilid, i-click nyo na rin para maging updated kayo sa sakaling mayroon na tayong mga updates sa sunod pa. Okay, ngayon ito na, nagme-message sa akin itong mensahe ni MP Sports Channel one day ago. Okay, ito na ang ito na yung babasahin natin. At saka ipapaalala ko sa inyo lahat, sa mga supporters ng Joy Lynch Vibes, supporters ni MP Sports, puro natin yan mga idols. Anyway, ang salitang idols is talagang hindi sana natin dapat parang kaso ano yan eh, parang magkakasala tayo dyan sa idolatry, yung tinatawag na nag-ayo. Kasi yung nasa taas lang dapat yung talagang gahawak ng titulo ng idolatry ay nung idols. So pag kumanga tayo, pero hindi, tao lang naman tayo, saka talaga namang kangahanga din yung mga galing nila. So yun lang muna, at pasinsya na muna sa mga ano na nag-idolatry, kasi mayroon din kasi mga magagaling dun sa Bibles, talaga alam nila na mga ganyan mga nakikita nila, diba? So yun, ulitin ko, ang idols natin is isa lang, yung nagbibigay ng talento sa bawat tao, sa bawat Pilipino, sa mga bagay na nandito sa atin. Kung anong bagay natin, hiram lang yan, hindi naman sa atin. So ngayon, ito na, babasahin natin yung message sa seksyon ni Boss Grandmaster MP Sports kay Willie Tukuran. Ito na, Boss, rematch po ang gusto namin, Boss. Gustong gusto po ni Grandmaster Willie ng rematch. Sana po ay pagbigyan ng team ni Joy, kasi deserve po ni Grandmaster Willie yun, kasi sa isa lang yung lamang. At saka po ay hindi na sa kanila lahat ng kondisyon, kasi dapat tama board gamit, pero ginawa nilang cheese board. At ang pinag-usapan na oras ay 1 hour. Pero noong ando na sa binyo ay ginawa na lang 5 minutes. At hindi po sila lalaban pag hindi kami papayag sa gusto nila. Hindi po sana ganun. Hindi po pantay ang laban eh. At hindi po prepared si Willie sa laban na yun. Kasi nung gabi, bago ang laban nila ay konting kasiyahan po sila. Madaling araw na siya nakatulog at 2 oras lang tulog niya noon. Kaya wala siya sa kondisyon. Sana po ay makipag-rematch sila, kasi ako mismo na ang nag-video sa kanila. Ay kitang-kita ko na natalo lang si Grandmaster Willie nang dahil sa oras na 5 minutes lang. Dahil sa pressure po siya. Mayroong nagdadalawang like at saka heart.
So, yun. Ngayon, itong sinasabi ko, ang pablablog ko, hindi po, wala pa kong pinapanigan. Inuulit ko, hindi ko, wala akong pinapanigan. So, it ang stance ko ngayon, ang stand ko, is moderator para bang si Kenito Hinson doon pag may laban sila si Pacquiao. Ano tayo? Ano lang tayo? Patas lang yung ano natin. Sinasabi nila, sinasabi yung kampo sa kabila, sinasabi din yung sa kabilang kampo natin. Ganun. Si may live stream si Joy, hindi naman nakapag live stream sila sa MP Sports. Kaya mas maganda kung ang comment nyo sa MP Sports is co-comments nyo kung anyway, marami ng mga comments na pumunta dito sa akin na nagko-comments na both sides kahit hindi sila masyadong talagang sa kampo. Masupport lang yung mga humahanga doon sa kabila din. Ganon din, mayroon ding mga bads, mayroon ding mga good. Ang madalas kong nakikita doon sa comment section is ang maganda daw dapat, hindi ko na i-anuhin dahil marami kasi talaga masyado yung mga nagme-messages. Hindi na natin maiisa-isa kung sinong nagme-messages doon. So, ang messages nila is para patas daw boss, may 5 games, mayroong mga ideal lahat na mga viewers natin, sa mga supporters. Magagaling silang magko-comments. Ang sobrang galing talaga nila. Kung mga matal-talino kasi yung mga nanonood iba, mayroong mga engineer, bugado, lahat yung mga klaseng mga titulo, mayroong dyan nagko-comments ng mga mausay. So, ang gusto nila na para maidagdag dun kung sakaling mag-remat sila, ganito po na babasa ko sa mga comment section ko, dapat may kung long game ang gagawin nila or anong klaseng gagawin nilang roles, basta maisingit daw yung 5 games na dama board, 5 games na dama board sa Philippines, dama 5 games sa cheese board, pagbigyan pa rin natin yung cheese board yung daw, sabi nila 5 games daw din sa cheese board, tapos 5 games din daw sa Philippine dama board na Luzon type. Kasi ang Visayas at sa Luzon, di daw magkapareho ang forma. Nagre-request yung taga Luzon na gusto daw nila na kung talagang grandmaster din talaga yung dating, yung talagang wala nang tatalo, kung kaya mo rin kasi nakakalito daw talaga yung cheese board, iba sa dama board, isisingit din nila yung pormada dun sa Luzon. Yung titingnan mo, baliktarin mo, galing din ako dun sa Luzon, mayroon din ako si Boy Grandmaster Boy Manugit, nakalaban ko na yun. Ano ko yung laban namin, ipapakita kung paano ko sila nakikilala doon sa Manila. Sila si Kalbo Luli Didal na may nunal dito, Kalbo na. Magaling din yun, lagi silang nagpangabot ni Willie Tukoran doon sa Manila. Yung doon ginanap yung pagka-grandmaster ni Willie Tukoran. Totoo yun. Pati si Boy Manugid, may 12 tabla sila si Tuan, si Grandmaster Willie Tukoran. So di ko alam kung long game yung walang clock kasi iba yung clock. Sa clock pa nga lang, mali yung posisyon na hindi ko na ano na kasi hindi nila nililipat-lipat. Dapat ang clock pag first game sa kanan, pag second game dapat sa ililipat nila sa kabila, hindi ginawa yun. Pero walang problema yun dahil nasanay ang Manila, okay lang yun. So yun, ang gusto ng Tagalason dapat kasi para mapurmada din, makikita nila ng maayos na dapat ang board din nagagamitin dahil naghanap sila talagang matinding lumaban. So ito na yun, una, kung mapagbigyan sa both sides nila, una, dama board in the Philippines, Visayas type. Ang Visayas type, kaliwa or kanan. Ibutang palagay natin kasi walang makapagsabi kung sinong kanan ba yan o kaliwa. So pag Visayas ka, manunod ka dun sa Visayas, palagay natin kanan, Philippine board. Pag pumunta ka dun sa Luzon, kaliwa, sistema, iba yung takbo. So pwedeng malilito ka kung hindi ka sanay.
i-dadagdag natin yung cheese board. So, pangatlo na, may matindi pa, pang-apat. Dahil si Joy nagpakita na nakatalikod na nag-vlog, si Willie nagpakita din ng naka-vlog na nakatalikod din na may tiring pa yung mata, blindfold. So, subukin din daw nila na laban nan blind or nakatalikod. Ang magtutulak doon sa side sa Ulims vibe, si yung support o ano niya, yung kampo niya sa Ulims vibes naman ay sa Grandmaster din, ganun din ang magtutulak sa kampo din, pero walang daya dahil nakatutok naman ang kamera. Kung ano sasabihin, ganun sabihin ni Willie, 115 115, sabihin ni Jordan, 116 116. Hindi sila kasi pataasan kasi ng memory yan. Kaya yun ang mga comments ng viewers, mga supporters natin. Kaya kung ano nga natin, kung magko-comments kayo dito sa section natin, sa comment section natin, kung para maidagdag natin, makarating doon, alam ko makarating dahil mayroon silang mensahe parehas sa akin. Nagko-comment sila. Tapos bahala na sila kung anong gusto nilang laban, pag-usapan nila. Kung pwede ba 'yon, yung request ng mga tao para wala nang masasabi doon sa laban. 'Yon. Kasi pag nag-aaral tayo, lahat naman tayo nag-aaral, di ba? Nag-aaral tayo kasi ang ano diyan daw, kung gusto nila ng mga viewers na gagawin yung apat na stance na 'yon, yung Dama Philippine Dama, Visayas Philippine Dama, Katong Guhit-Guhit, Luzon type, Cheeseboard, blindfold. So apat. Parang sa nag-aaral tayo, parang chemistry lang lang sa pag-aaral natin. Nung nag-aaral pa elementary, may math, may science, may English, tsaka may Pilipino. Tapos, i-average nila yon kung 5-5-5, so 20 lahat laban. Kung sino ang pinakamalamang doon, average, is yun yung tatanghaling grandmaster na walang talagang satisfied yung manonood. Katulad ng English, halimbawa, master ka sa English, master ka sa cheeseboard, palagyan natin. Palagyan natin, may perfect yun, 5. Tapos, sa English, o sa Pilipino, lamang naman din sa kampo ni Willie, ganun, ang overall na stand na panalo, yun yung tanghali na panalo. Kung magaling siya sa cheeseboard, si Joy, magaling. Pag blindfold naman, kung sino magaling, yun. Tapos overall, lahat, yun yung kung papayag kayo mga viewers, mga side sa kabila Ulims vibe, side din ni MP Sports, side ni Grandmaster Ulim, at side ni mga supporters both, kasi walang live stream si Willie, Boss Willie Tuporan, kaya papaabot natin sa kanila kung mapagbigyan natin kalingan para satisfied lahat ng mga nanonood. Yun lang. Magandang araw sa atin lahat. At saka ito na yung mga shoutouts natin. Susunod na, ito na. Sa i-comments na ninyo lahat at maraming salamat.